lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin po yung nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Kamustahin po na po natin po ang lagay po ng ating pong peace and order dito po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan. At ilang pang mga balitang may kinalaman po sa pangunguna po ng pagsusupervise ng ating pong mga kapulisan po dito po sa ating pong lalawigan. Idol Matthew, bago mo ipasok yan, tignan mo muna yung text. Kasi meron pang pungsoy expert din. Baka maging pungsoy expert si pabatiin mo na po natin, nasa linya na po natin, Police Captain Reynan de la Cruz, ang tagapagsalita po ng Pang PPO. Sir, pagbati po ninyo, good morning po. Yes, Idol Mar, magandang umaga po sa inyo mula po sa pamunuan ng Pangasinan Police Provincial Office headed by our Provincial Director Police Colonel J.P. Pangit. Isang magandang umaga po sa lahat ng ating ka-idol po. Apo, magandang umaga po sa inyo. Kahapon po, pahapyawan lang po namin po ito dahil nagkaroon po ng sa Bagong Pilipinas sa na page po ng PIA ay nakapanayan po natin ng mga kasama din natin sa media at kami po ay si RD Evangelista at nabanggit po niya tungkol po dito po sa usapin po ng sa cybercrime unit po natin po sa buong Region 1. Number 1 daw yung scam na problema po na sinasawata ngayon ng cybercrime unit ng PNP. Dito po sa lalawigan po ng Pangasinan, kamustahin po namin po sir yung pong mga balita patungkol po dito po. Ano po ang ginagawa po ng ating pong hanay po ng PNP dito po sa ating pong lalawigan? Yes, Idol. Dito po sa lalawigan ng Pangasinan, ang kapulisan niyo po dito sa pamumuno po ng ating Provincial Director Police Colonel J.P. Pangit at sa pakipag-ugnayan po natin sa ating cybercrime unit po dito na nakabase po sa Dagupan at sa mga other law enforcement unit, yung sinasabi nating mga kaso pagdating yan sa mga scam na yan ay naglipa na nga dito sa ating lalawigan. Subalit, dahil po sa magandang ugnayan po natin sa ating mga other law enforcement unit at sa ating komunidad at maging din po media ay yung po mga responsable ay ating pong nahuhuli na. Especially dyan po sa may bayan po ng Rosales, kung matatanda niyo po yun, ng scam po talagang milyon-milyon ang nakuha nilang pera at na-issuehan na po ng arrest warrant yung mga yon at na-arresto na po yung mga ilito dyan. So, hindi lamang po yun, may mga iba pa po na ating mga nahuhuli. Kaya nga po ay masasabi po natin at talagang ginagawa po natin lahat ng ating makakaya, lahat ng paraan upang masawata na itong mga scam na ito. Opo. Pero dito po sa mga monitoring po, latest monitoring po ninyo, wala po ba yung mga medyo large scale na ano po dito, tawag ito, binabantayan po ngayon? Kasi meron yung mga iba dyan, organized, yung parang singa call center labat sir, pero ang labas pa nito, mangi-scam pala. So yun nga, Idol, yung sa may Rosales po, yun po yung napakalaki nun. Pero ito na po ay nahuli na natin yung iba. At yung iba naman po ay at large pa po. So patuloy pa rin po yung monitoring natin sa kanila para naman ay mabigyan natin yung hustisya sa ating mga kababayan po. Opo. Sir, itanong na rin po namin po, speaking po dito sa ating pong mga na-arresto rin po, no? Ito pong mga sunod-sunod na pagsisilbi po ng mga arrest warrant po, may mga ano po ba dito yung talagang sabi natin mga most wanted po na accomplishment po ngayon po ng PNP Pangasinan, itong mga nakaraang buwan po na ito, Sir Reynan? Yes, Idol, ito po sa data na ating nakuha po from January to August 5. Ay mayroon po tayo na other wanted persons na 1,249. Yung other wanted persons po nito ay samot-sari na kaso na kanilang kinasarap. Nandyan yung rape or yung act of lasciviousness. Meron din yung paglabag sa saligang batas po natin ng 10591 or sa drugs po natin at iba sari-sari po yan at mayroon din po tayong nahuli na most wanted persons na 90 at mayroon din po tayong na-aresto na most wanted persons with reward. So yung po
ating mga nahuli po. Kaya naman po, laki pasasalamat po ng pamuna ng PNP Pangasinan sa ating mga kababayan sa tuloy-tuloy nila na pakikipag-ugnayan sa atin. At pati ng media po ay talagang nakakapagbigay po ng tulong sa atin upang ang ating mga tao na nagtatangos sa bata ay ating pong mahuli. Opo. So Reynan, dito po sa mga sinilbi po natin po ng mga arrest warrant po sa buong lalawigan, ano po yung madalas po dito po na may pinakamataas po na ano po na commit na crime po? Yung nakita po natin dito is yung pong rape at saka mayroon pong mga murder na kaso po dito. Mayroon din po yung mga homicide. Ayan po. At saka karnapping, yan din po yung nakarang buwan ay talagang natutupan po natin yung mga involved sa karnapping atin po nang nahuli yung iba po dyan. Okay, so ito po yung mga medyo top ano po natin po, ng mga crimes na medyo, eto na, naresolba na po natin po yung mga karamihan po dito sa, ano po, nakapending po na arrest warrant, may mga nahuli na po dito. Opo, Idol. Hindi lamang po dito sa ating lalawigan, ano po, yung ating pong nakuhuli is outside from our area of responsibility. Kaya nga lang po, ay nakukuha po natin, bibigyan po tayong copy at ating pong namomonitor yung tao, kaya naman po natin yung arrest warrant po nila. Opo. Sir, kamakailan po may mga nakuha na naman po na mga palutang-lutang na kontrabando dyan sa may part po ng Western Pangasinan. Ito pong mga nakuha po na latest po na ito, yung mga datihan po ba, magkakaugnay po kaya ito, Sir Reynan? Yes, Idol, yung pong nakitang muli na sinurrender po ng ating mga kababayan dyan sa bayan po ng Agno ay may isang sealed blue pack, yung pack na sinurrender po nila nung nakaraan ay magkakaparehas po ito. Ano po, na mayroon po siyang letter, mayroong nakatulak doon na A168, saka yung yung determine basta foreign language yung character na nakasulat doon is parehas po. Okay. So pare-pareho po pala ito. Anyway, mapunta naman po tayo dito sa usapin po ng mga motorista kasi ito pong ordinansa po na tuluyan na pong pinapakinabangan na po ng ating pong lalawigan ng Pangasinan, yung pong pagsusuot ng reflectorized vest at yung pag-encourage ng paggamit ng mga reflectorized garments or any reflectorized devices na pwedeng ilagay po sa mga motorsiklo, bike at sa tricycle. Ay can you confirm, Captain Reynan, na ito po ba ay fully implemented na po at papaano po ang gagawin ng PNP dito para po masiguro na masusunod po yung ating pong IRR po dito? Yes, Idol Mark, po sa ating pong mga kababayan ay fully implemented na po itong ating Provincial Ordinance 325-2022. Na isinasa po ng ating mga sangguniang panlalawigan last July 23, 2024. At ating pong natanggap po ito noong July 24, 2024 and then full implementation na po, Idol. Ano po, at saka sa date po natin nitong August 1 hanggang 5 ay mayroon na po tayong nahuli na motorsiklo o single motorcycle na 182. At saka yung tricycle naman po is 94, kulong-kulong 18. Saka yung mga iba pong mga sasakyan, mga e-bike, may tiga-apat, bicycle. Saka yung mga iba po ay talagang binigyan pa po natin ng chance na makapagbili pa. So, winardingan pa lang po na 833. So, sa kaalaman po ng ating kababayan, full implementation na po ito. Please, let us cooperate kasi ginawa po itong provincial ordinance na ito ay hindi lang po sa amin na law enforcement. Pagpos ito po ay para sa protection niyo po habang kayo po ay nagbabaybay po dyan po sa ating mga lansangan. Sapagkat importante po na mayroon po kayong reflectorized vest upang makita kayo kaagad dyan po sa ating katalsagan. Apo. So Reynan, ulitin ko lang po, yung figure po natin po, yung mga pinakamataas po na nahuli po dito, mga tricycle po? Yung single motorcycle. Single motorcycle. Nasa ilan po yung figure nito, sir? 782 na po, Idol. Okay. Tapos sinundan ng ano po, ng ano po ito? Tricycle? Tricycle, Idol. 94.
94. Sir, ang implementation po nito is 6 p.m. to 6 a.m. Tama po ba? Yes, Idol. Yun po yung oras po niya. Sir, may mga ibang katanungan po dito. Papaano daw kung kunyari naka-reflectorize, hindi daw naka-reflectorize vest, pero yung kanyang sasakyan o yung kanyang motor ay may reflectorize, okay na po ba yun? Maliwanag po dito sa ating ordinansa, Idol, na po, as long as ikaw ay gagamit ng motorcycle o tricycle, yung driver and even yung riders mo po, backride mo po ay po naka-reflectorized vest or anything na luminous po na suot po niya. Ayun, okay, sige. Sir, sa may mga ano to, pag sabing first time, verbal muna. Yes, Idol, ano yun po, binawalingan pa po muna natin yung dato. Mayroon po tayong naitala dito na 833 na nabigyan po ng warning. Warning, okay. Pero kapag ano na, may ano na ato sir magkano po bang fee ang offense po dito po pag second offense na hanggang sunod-sunod na offense? Yes, Idol, medyo may kalakihan to, Idol. No? Doon po, first offense ay warning. Second offense, mayroon pong karampatan penalty na 1,000. Then yung third is 2,000. The fourth offense naman po ay 5,000 and imprisonment of not more than 1 year. Or depende po sa discretion po ng korte po natin. Sir, madadagdag ba ito na violation? For example, nasangkot po sa aksidente yung motor rider po, tricycle driver, etc. Hindi naman natin pinapanalangin, pero kung nasangkot po yun, tapos bukod sa wala siyang lisensya, wala siyang reflectorized vest, wala siyang mga anumang reflectorized sa kanyang madadagdag po ito na asunto sa kanya? Yes, Idol, yung pong pagdating po sa driving without license ay asunto po niya, yung pong LTO violation po natin dyan, yung po yung kakarap niya. And then pag wala naman po siyang reflectorized vest or anything na luminous po na kanyang kasuotan, harapin din po niya yung provincial ordinance po natin na number 325-202 po. Okay. Sir, medyo hinahamon po dito po ang implementation po nito. Kasi ang sinasabi po, ito po na-implementa na po sa ibang lugar. Like for example, in La Union. Ang tanong po daw dito, baka sa umpisa lang daw po ito, Sir Reynan. Yes, Idol, sa ating pong pamumuno po ng ating Provincial Director of Police Colonel J.P. Pangit, ang direktiba po nito is once na-implement po ito ay tuloy na po ito at gagawin po natin yung lahat ng ating makakaya at lahat ng paraan upang itong batas na ito, itong ordinansa na ito ay fully implement po sa ating lalawigan sapagkat ang kahihina lang po nito ay yung buhay po ng bawat isa, yung po yung pinaka gusto po natin mabigyan po ng kasiguraduhan ng ating mga nagpapagtag po sa ating mga nagsangat. Okay po. Sir, last na lang po. Ito pong mga karamihan po na nahuli po ito sa mga checkpoint po. Yes, Idol. Yung pong binigay ko kanina figure, yan po yung nakita natin sa checkpoint at Uplansita po na pinatanda natin. Yes, right. So, Reynan, ang inyo pong mensahe na lamang po on behalf of our PD dito po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan, ang ating pong mga kababayan at para sa ating mga kababayan po na nakikinig po at nanonood po sa mga oras na ito. Yes, Idol, sa ating pong mga kababayan dito po sa lalawigan ng Pangasinan, ang PNP Pangasinan po, sa pangunguna po ng ating Butihin Provincial Director of Police, Colonel J.P. Pangit, makakaasa po kayo na kami po dito ay binibigyan po natin ng tokalan o ginagawa po natin lahat ng ating makakaya for that transparency at saka yung ini-insure po natin ang karapatang pantao at upang makita po natin ang kasiguraduhan ng pamumuhay na po ng bawat isa, maging safety po ang bawat isa. So we do not tolerate any inhumane act dito sa ating lalawigan at kung ano po yung mga allegation po ninyo, we take any allegations seriously at saka we will conduct a thorough investigation just what happened in San Manuel, Pangasinan Police Station. Ay yan po mismo ay pinuntahan po ng ating Provincial Director of Police ng J.P. Pangit upang puro po na yung investigation po na gagawin po ng ating mga investigating party o yung grupo natin ay maging makatotohanan, maging fake
at maging maayos po. Kaya naman po yung mga sinasabi nila na allegation na nagkaroon po ng social dyan ay yung pong involved na PNP personnel po natin right at that time kahapon po ay dumating na po yung relief order po nila at napalitan na rin po yung officer in charge po nila dyan. Maging yung mga involved na personnel po ay nawala na rin po dyan pansamantala po tinanggal upang mabigyan po ng space yung pag-iimbestiga po natin ng mga investigating team at makita po natin na maayos at maganda po yung pag-iimbestiga at wala pong pahit na anuman po. So dito po sa PNP Pangasinan, makakaasa po ang taong bayan na pantay-pantay po ang pagpapatupad po natin ng batas. Kaya naman po, ang tanging po namin, please continue to support the PNP's program, lalo na po dito sa ating lalawigan. And of course, supported by our officer sa suporta po ng ating Governor Ramon Montijo III. Sa lahat ng ating mga kababayan, please, tulong-tulong po tayo, sama-sama po tayo upang maging maunlad ang ating lalawigan at maging payapa. Ang PNP po ay kakampi nyo. Continue to adhere to the rule of law at makakaasa po kayo. Nandito po kami magsisilbi ng sapat sa ating mga kababayan. Magandang umaga po, Idol at lahat. Police Captain Reynan de la Cruz ang tagapagsalita po ng Pangasinan PIO. PIO ng Pangasinan PNP. Maraming salamat po, sir. Good morning po at ingat po kayo. Thank you po. Yes, Idol. Maraming salamat. Good morning.